Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, sa video na ito, ipakita ko sa iyo ang aking simple na work at home setup. By the way, if this is your first time on my YouTube channel, my name is Gumera, helping you to grow your influence and business with online video. So, maglilipat bahay na tayo. Maglilipat ng working station. So, before, ganito po yung working station ko kung saan ako gumagawa ng aking mga projects online, mga work online, tsaka yung aking mga YouTube videos at yung pag-edit ko ng video. So, ganito po yung setup niya. So, guys, this week, bumili ako ng maliit lang na table. Nagustuhan ko siya kasi small size lang po talaga siya at kasya lang din sa paglalagyan ko since maliit lang din yung space namin dito sa apartment na nirerentahan namin. So, bago tayo mag-proceed dun sa table, mag-unboxing muna tayo. Yung table kasi feeling ko nahirapan talaga ako that time. So, syempre humingi ako ng tulong sa kanya and ito na siya ngayon. So, ayan guys, ito po ang aking panibagong simple na working station tsaka yung pang minimalist na table na nabili ko online. So, ganun lang po siya kaliit or kalaki as you can see. Okay? And katabi nun yung aking ring light. Tapos yung may mga guitar. Kay hubby po yan. And picture for inspiration. Char. So, ayun guys. Bali, yung bago kong working station is nasa kwarto lang po namin. As you can see here, yun na po yung bed. So, para mas madali ko siyang ma-access. Alright, sa mga nagtatanong kung ilang centimeters po yung lapad ng table. So, ito po siya guys. Nasa mga 60 centimeters. Okay? So, ayun. Ganun siya liit. Pero cute niya, guys. I like it and hindi pa siya madaling matumba. Ayan. Matibay po siya. Okay? So, I bought that mini table sa online and you can check the description of this video for the link. So, guys, if you like this video,